Pack. Yan. Welcome back sa Hardin ni Mayora. So, na-review ko ang aking messenger. Meron nagpadala ng freebie from the Gupan City, Pangasinan. Hindi ko alam kung anong laman nito. So, para magkaalaman, bubuksan natin. May juice dyan. Nag-i-stock ako kanina, biglang dumating. Akala ko Shopee. Akala ko yung casual wear na ni Muji. Na-deliver na rin yung, ay, pinaship na rin yung shoes mo na ayaw mo. May nabayada kong tipo. Credit card. Alibat mo? Ano kaya yung laman nito? Hindi ko alam kung anong karga nito. Pero sinend ni Manang, sabi niya, nagulat nga ako, freebies. Sabi niya marami daw laman, pero jutes naman, pero ewan ko, baka maliliit siguro. Sana wag tripas siya, tas saka wag honey. Kasi tag-ulan, baka hindi makasurvive. Excited na ako buksan. Ang dami niyang tape. Freebies from the Guban City, Pangasinan, Japan. Ayan na siya. More Jaryo. More papel. Ay! Bear Brand. Carton ng Bear Brand. Ayun na, may ugat na. Sorry, nakukuveran naman yung mukha ko. Kaya tapos namin nag-construction yung mother. Kaya snack time. Anis kaya ito? More papel. Ito na. Ito na yung una. Ano po? Ay, ala. Wait nga, kukuha ko ng paano magkalat dito sa mesa. Itis Bilao. Candidate number 1. First, ano kaya to? What's this? Kabayong buntis. Ay, ala, pretty! Ano, matinig. What's this? Ano po to? Samurai? Dwarf samurai? Yeah, I think so. It's Dwarf Samurai. Ala, thank you very much po sa nagbigay. Ayan, yung first. It's a Dwarf Samurai. Ayan. Candidate number 2. Kamunga, kas lang mo para sa darak ka bigay. What's this? Very juice. Pero variegated siya. Ano kaya ito? Bacularis, Fernwood, o ano? Galing to sa lip propagation. Yung dahon na napatubo ni Manang. I think this is variegated Fernwood. Ayan. Tapos leaf propagated siya. Eto medyo ducks. Ano kaya ito
Wala ba nabuhay sa leaf propagation ng emoji? Di ba nagpabiyag na kinitikwa? Naputol-putol na dahon ng cover to. Walang natira doon. Pero naganak sa idi, di ba? Adi honey ay, pero namatay din. Ito hindi ko alam kung ano to. Tripas yata. Naku, madahon. Was ko bet kasi naman siya nung madahon kasi kuwan, sensitive. Ala, dalawa pa. Ah, may anak. Ayan. So nakakalam po ng ID, pa-PM na lang, hindi ko to alam. Pero I'm sure trifasciata ito. Kasama sa like gold flame, parang gold flame naman. Ayan, PM nyo na lang po kung ano yan, hindi ko po alam. Or comment na lang sa comment section. Meron pa? Ano to? Ah, wala na. Ay, tatlo. Okay. So, meron po akong tatlong na-receive na freebie. This one, I think this is a trifasciata pero hindi ko po alam kung anong trifasciata ito. Pero feeling ko gold flame or diamond flame. Kasi mas dark itong green portion niya eh. And then this one, leaf propagation from a variegated fernwood. Tapos ito, mukhang samurai, dwarf samurai. Very, very, very thick. Basta matigas yung dahon. Yan. So thank you very much po sa nagpadala. Unexpected. Thank you so much. So that's all for today's video. For more videos, do not forget to like, comment, and subscribe. Thank you!